Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap na maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Ma-request Arcelas in New Zealand. Hey! Hey! Come on, come on. Okay, again. Shout out ko pala From the kay... top? Mama Kwatang 23 Philippines! Hey guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Kwatang's channel! For today's video, me and Papa Q would like to share our joy, our love, and happiness in celebrating our 30th wedding anniversary! Yeah! Are you excited? Let's go! Guys, instead of going out for lunch sa restaurant, we prefer na lang na magluto ng Sabaw Nilagang baboy mixed with beef with vegetable. Okay, excited na ba? Freezing rain sa labas. Oh, hindi kasi pwede. Again. Guys, freezing rain. Kaya mahirap lumabas, mag-drive. Okay? Samahan nyo kami guys sa simpleng selebrasyon. Okay? Are you excited? Let's go! Okay guys, ito na yung sabaw na niluto ko kanina, madaling araw. Ako, talagang pinalambot ko talaga itong beef at saka pork na minix ko. Tapos, nilagyan ko ng, and then, of course, nilagyan ko ng kunting, sinigang powder. Pero, hindi naman masyado. Okay? And then, of course, meron tayo ditong mga vegetable.
Pag sa sabaw guys, i-separate talaga ang vegetable para hindi siya ma-overcook. Okay? And then, of course, gusto ko ang nilagang baboy at saka mixed with beef na may mais at saka may patatas, potato. Okay? At saka, of course, ang sili, ganyan, pangdagdag ng lasa. Ilalagay ko na in each bowl. Guys, samahan nyo kami ha. Ito lang talaga yung simpleng handa namin para sa aming 30th wedding anniversary. Okay, yan. Kitang-kita, oh. Tingnan nyo. Yan, sabaw. Sabaw, baw. Yeah. Guys, salamat pala sa mga greetings and wishes ninyo para sa amin last Christmas for me and my family. Sa New Year, at saka ang dami. Sunod-sunod ang selebrasyon. Ayan. Lalagyan natin ng mga gulay on top. Ayan. So, kumusta na kayo dyan, mga OFW, mga kababayan ko all over the world? Dito sa amin ngayon, freezing rain. Kaya, I prefer na magluto na lang kami ni Papa Q ng sabaw. Sabaw, baw. Ayan, lagyan mo ng. Tapos kung may konting. Sunod-sunod talaga guys ang selebrasyon. Christmas, party, New Year, and then birthday. And then now ay ang aming wedding anniversary. Ayan. Ako, talagang siguradong malambot ito guys. Saka masarap. Kunti lang ang sinigang powder nilagay ko kasi ayoko naman yung masyadong maasim. Ayan. O, diba? Mas masarap pa din yung homemade na sabaw. Okay. Ayan. Ito talaga yung pangontra sa freezing rain namin dito guys. Kasi talagang malamig dito sa Canada. At saka nilagyan ko din ito ng maraming luya at lemongrass o tanglad sa atin. And of course, yung spring onions. Yan. Dito na. Okay. And then, the rest. Yan na. Okay. Okay. I think, teka, and then, of course, meron din kami ditong nakaluwag-luwag at saka nakapamalengke kahapon, pritong salmon. Diba masarap pag, pag sasabaw at saka may pritong salmon. At saka, of course, rice. Hindi mawawala ang rice. Ayan, lalagyan na lang natin dyan. Okay, alin na kayo mga anak? Kain na! Guys, Fabio is back. Oh yeah, may special guest pala tayo ngayon. Yeah, we have guys. Fabio. Happy celebration, guys. Fabio. Okay. Guys, tapos na tayo nagsabaw. And now, the most exciting part is the dessert time. Kasi hindi pwede tayo mga Pinoy, hindi pwedeng walang dessert, right? Okay, wait. Okay, so kung makikita ninyo dito ngayon, meron akong dalawang cake na binibake for our 30th wedding anniversary. Guys, ito, ang kay Papa Q, ay Chocolatey, fruity cake. And then, sa akin naman ay white chocolate with chocolate inside pa din, ang cake, ang naka-base. And then, of course, with the chocolate, different kinds of chocolate on top. Okay pa, light the candle, please. Blowing the Happy candle. birthday! Anniversary! So, anong masasabi niya? Wish niyo naman kami ng wedding anniversary, guys. So, guys, it's time to blow our cake. But pa, let's make a wish. Story that. Good health for you on our
many, many more years to come in our life. I love you. I love you too. Okay? Achar! Woohoo! Slicing of the cake now. Like that. Yeah! Naku, parang... Okay. Wow. Tingnan nyo guys. Wow, my God, look at the cake. Whoop. And then, the other one pa. Sige na, bala pa. Talagang special talaga ang cake na to. Talagang binibig. Ayan. Okay. Perfect! Sweetness overload. Sweetness overload. Okay? Dessert time! Mga bata! Mga anak, Loy, dali na. Oh, mga Yani! Yani! Yani, Fabio, come on. I'm here now. Hey guys! Welcome back to Mama Quata. Let's Ciao! Let's go! Nedya, okay. Starring Silly White. Okay guys, shout out ko pala and thank you so much for all my viewers, my subscribers all over the world, OFWs, mga kababayan ko dyan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga Bisaya, mga Bisdak Pure, and then shout out, thank you so much for all your Christmas and New Year's greetings to me and my family, and thank you for all your wishes for me during my birthday. Guys, importante sa akin yung mga comments ninyo sa akin. Okay, and also to Claudine Estaras in Cebu City, Maricres Arcelas in New Zealand. Hey! Hey! How are you? Behave! Come on. Okay, again. Shout out ko pala kay Claudine Estaras in Cebu City. Hello there. And then Maricres Arcelas in New Zealand. And also to Gian Ampo sa Iligan City. Yes, masarap ang pinakurat. Pinakurat at saka chiding spinach yan. Masarap ang Maria Cristina po. To all of you na taga Iligan City. And also to Princess Cortez in Milan, Italy. Thank you so much. And to all my viewers, thank you so much. And to all my new subscribers. Oh my God! Wala na. And to all my new subscribers, thank you so much. And then, that's it for this video. Please don't forget. From Canada! Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Quata's channel! Bye for now! Love you guys! Bye! Mama Quatang 23 Philippines! Bye for now, guys! Love you! Bye!